Gitin ko na naman kayo. Mangiinggit na naman ako ng pagkain. Sotanghon. Galing sa kapitbahay. Salamat kay Manay Risa. Dito sila sa likod. Mamaya pakita ko sa inyo gumagawa dyan ng covered, ay ng court, half court. Siya yung nagbigay nito. Thank you so much. Sarap talaga na may kapitbahay, oh. Merienda. Ano, Julian? Tulala ka, ah. Ibibigay ko yung iba kila Karen. Hindi ko kayang ubusin. Ang dami. Thank you so much kay Manay Risa doon sa likod. Mamaya punta tayo doon. Tingnan natin yung court na ginagawa doon. But before that, ihatid ko muna to kila Karen. Para may merienda din sila. Pupunta pala kaming Libmanan mamaya. Mag-withdraw tayo. Sweldo natin ngayon. Thank you, guys. Thank you so much. Sweldo time. Dito na tayo. Oh, merienda. Merienda. Oh, merienda kayo. Bihon. Ay, sotanghon. Hindi yung puro kayo cellphone dyan. Merienda. Ito guys, yung bahay ni Manay Risa. Nasa abroad din ang asawa niya. Tapos, may kambal yan na anak. Ito, yung court na ginagawa. Ayan o. Inasal nga ako ng mga yan. Sabi, oh, Joan, ang lawak na dito ng likod. Sarap ng sayawan. Niloloko ako. Ready na daw silang magninang at nino. Hay, nako. Kung pwede lang talagang ikasal eh. Bakit hindi? Ang lawak na nga nito. Pwede reception talaga to. Reception sa kasal. Niloloko ako ng dalawa. Yung gumagawa nito. Ni Tata Manding tsaka ni Manay Risa. Ninong at ninang daw sila. Partner. Ganda nito pag natapos, oh. Nalagyan lang daw ng net yan para hindi malaglag dun yung bola sa labas ng bakod. Laki ng gastos din ito kasi yung pag-flooring nito, eh. No? Dahil pa, oh. Buhangin. Tsaka, ano, hollow blocks and graba yata yan. Dahil pa silang materials. Yung mga tanim ko dito, ano, mga, anong tawag dyan? Guyaba, no? Hindi lumalaki. Ito, oh. Tagal ko ng June ko yan tinanim nung pag-uwi namin. June or July, mga ganyan. Last year. Hindi pa rin nalaki. Tatlo yan eh. Hindi ko nasa na yung iba. Isa na lang nakita kong buhay. Ah, ito pa yung isa. Ito pala buhay, oh. Tapos ito mga dragon fruit. Buhay na rin sila. Ito pa. Yung isa nga ayaw na sa taas, oh. Naglumabas na yung kanyang suwi. Oh. Ang laki na, no? Pinagtanim ni Papa dyan. Gumapang na ng gumapang. Kanina naglabas si Papa. Ayan. Lahat siya nilabahan niya. Hindi na bumalik yung maglilinis sa atin. Gawa nung bumagyo. Hindi kami nakapagpalinis dito sa likod, oh. Sobrang dami ng damo. Makalatingnan. Kaya ayan lang. Ang nalinis niya doon na sa unahan. Ito hindi pa. Mag-ano lang tayo. Maghahanap ulit ng maglilinis na iba. Ano yung ginagawa ng ating baby dito? Nandito si baby. Ay, wala. Wala siya. Naka-withdraw na tayo, guys. Doon. Malapit lang. Ayun, yung mahabang pila doon sa UCPP. And tumingin kami dito ng motor. Kukuha daw si Papa. At wala kami service. Ang hirap siya na mamalingke para mabilis na yung pamamalingke. Kasi sila Ate Nene pa namamalingke. Di pag siya, di isang libre na tayo. Kaysa babayad pa natin yung pamamalingke. Ito, motor trade. Dito yung sa Libmanan. Ito yung kukunin niya. Kaso, 5,000 yung down. Ayoko sana ng hulugan. Kaso wala naman tayong pang cash. Ayan, oh. Down payment niya, pwedeng 5, pwede itong 4 din yata. Ang laki ng hulog per month, 3,200. Bala siya. Siya naman ang nagkatrabaho sa kainan. Siya naman ang sumasweldo. Ayan. Ewan ko ano ba. Practical ba to, guys? Nakumuha kami ngayon or wag? Hindi ba yun? May pangalan na, oh. Libre. Kaling kami Libmanan. Ito na tayo. Ayan. Kung kakain kayo dito, ayan ang pangalan niya. Bagong lagay lang yan kahapon. GM3E3.
Kasi 3M yung may-ari, yung anak ng ate ko 3M yung pangalan. Kaya M3, 3M. Hindi na tayo. Ayan pa siguro si Bebe. Hello! Andito na ulit si Mama. Oo. Ang bait-bait daw. Natulog lang daw yan. Natulog lang daw yan aming baby na yan. Hindi daw yan nag-iyak. 2 oras na wala si Mama. Ano? Sino ba yung magandang yan? Nasa camera? Ha? Sino ba yung magandang yan nasa camera? Ay, mainit. Sa kabilang side, ang aking mga tiklupin. Ay, nakapaw. Nasa labas pa yung iba niyan. Buti nga, kaunti pa lang yan. Mga ano pa lang siguro yun, 4 na araw na labahin. 5 araw, ganun. Yung damit ni baby, ako na maglalaba daw. Sabi ni Papa, ako na daw maglaba. Makaunti lang naman yun. Diyan ko na lang sa lababo lalabahan. Pwede na maglaba si Mama, ano? Doon na tayo maglalaba. Kusot kasi yung damit niya, hindi pa sa washing. Kusutin natin bukas. Maglalaba tayo. Maglalaba kami bukas ng damit. Ang init pa. Yung sinahod natin kanina, natae yan. Hindi ko pa nalilinisan. Mamaya-maya ako nalilinisan. Pinapatapos-tapos ko lang para hindi yung halimbawa, pag hindi kasi natapos, tapos pinalitan mo agad. Tapos, maya-maya tayo ulit. So, sayang ng diaper. Kaya hayaan mo munang matapos mga ilang minuto bago ko papalitan. May tae yan. Huwag niyo masyadong galawin. So, ayun. Ang sinahod natin kanina ay, ang pumasok sa ATM ay 8,300. Yun yung nasa loob. Wala naman ang laman yun. So, ayun yung ating sweldo today. 100 plus something yun eh. 180 yata dollars. 180, 170 dollars. Ganyan. So, huwag niyo muna hubalaan at ano, kukuha pa akong tubig. Ayun lang yung sinulog natin. Dahil yun yung last month na vlog natin ng buong March. Diba? 8 lang yata yung vlog ko or 6 up to 8. Ewan ko. Basta wala pa 10 yung vlog ko last March. Kaya kaunti lang yung sweldo natin this month. So, ayun. Tapos, nagpunta kami doon sa hulugan, motor trade na motor. Pwede naman mag-cash. Tapos, naisipan ni Papa na kukuha daw siya ng motor kasi nga, pang service, ganyan. Kasi maaga siyang gumigising alas 4. Tapos, wala siyang mahiraman dito na motor. Wala ding masasakyan ng ganong oras. Baon mga kailangan dito sa kainan, bilihin. O kaya ngayong umaga, baon na wala ng soft drinks, bibili ng kung ano-anong kailangan dyan sa tindahan. Hindi naman kasi pa tayo makapagpalengke ng yung bultuhan ba, yung maramihan na pang isang lingguhan na kasi kulang naman yung ating budget para doon, yung pangpuhunan mo. Kasi kumbaga, kung ano yung kinita namin ngayon, yun yung ipamamalengke namin kinabukasan. Ganun yung nangyayari, kaya dapat may service talaga para everyday, kung mamamalengke ka, di maggagasolina ka na lang, di ba? Libre na service, or kung mag-itinda man tayo ng bayong, may service na rin tayo, pwede rin natin magamit yung motor. Matagal niya ng plano yan, kaso ako, lagi akong wag muna, kasi baka hindi natin kaya. Wag muna kasi wala tayong yung income na kakayanin yung panghulog sa motor and pang allowance namin, ganyan. So, ayan, lalo na ngayon na pandemic, yung bayong natin hindi pa dumadating para tayo makapagtinda, di ba? Pero, ngayon, pumayag na ako. Sabi ko, sige, okay, kukuha kami, pang service nga. And yung bayong natin, darating rin yun, sa JRS na lang namin, ipapadala. Gawa ng, ang mga van ngayon, ang hirap. Tapos doon kila nanay, may curfew, alas 8 lang. So, hindi na sila pwedeng lumabas ng mas higit pa doon dahil mahuhuli sila. Eh, di ba, hinahatid pa, gabi dumadaan yung mga van sa Lucena. Kailangan, gabi na rin sila aalis dun, may curfew, so hindi yun maihatid dito sa atin yung mga bayong. So ang gagawin ni nanay sa JRS na lang ipapadala. Tapos makakapagtinda na tayo and may service na tayo, di ba? Pero hindi ako ang magtitinda. Siguro yung hipag ko kasi hindi pa ako pwede gawa ng may dumedede sa akin na bata. So yun, yung motor, gusto niya sana Mio ang kukunin, kaso mahal ang every month niya 3,000 plus 3,300 or 3,200 yata hanggang 3,700 ang per month. So ang laki nun guys. Kami meron akong sweldo, oo, pero syempre may paglalaanan din yun na iba, hindi lang pang motor. Buti sana kung lagi siyang, sabagay, lagi naman na siyang may trabaho dahil papasok siya sa kainan everyday.
everyday na siya magtatrabaho para everyday din siya may sweldo. So, ayan, sabi ko wag mo ko paproblemahin ang paghulog mo sa motor. Dahil mahirap. Mahirap yung 3,000 plus na ihulog mo doon. Pero yung isa, na yung smash na tinatawag, yung pinakita ko sa inyo, Mio yon. Pero yung isa sana yung kukunin niya, yung smash lang, yung hindi automatic. Ano yun, nasa 2,700 lang per month, tapos 5,000 yata, 4,000 yung down payment, tapos 2,700 per month yung hulog niya. So hindi yun masyadong mabigat siguro sa 2,700, okay lang yun, kakayanin naman yun. Pero kung 3,000 up to 4,000 up, mahirap. Tapos hindi siya pinayagan sa kanya nakapangalan, so sa akin ipapangalan. Gagawa lang kami ng barangay clearance, tapos ang valid ID, yun, may passport naman ako. Yun na lang daw, ipapasa lang namin yun doon, and then magsi-CI pa yata yun, hindi ko lang sure ha, kung magsi-CI or ibibigay na nila, i-release agad. Kasi dun sa isa, magsi-CI pa sila. Eh dito, sa motor trade, hindi, may pinuntahan pa kami katapat ng motor trade, guys, nakita nyo kanina sa video, may motor din na nagitinda doon, diba, sa katapat ng motor trade. Ayun, doon, kailangan ng CI, kailangan may lisensya. Eh, wala pa kami parehong lisensya sa pagdadrive, so kukuha din siya ng lisensya na student lang. So, ayun, yung ating update kanina sa paglalakad, di ko alam ano ba, palagay nyo, tama ba na kukuha kami or ano? Ang hirap kasi dito ng pag walang service, promise. Ang hirap pagka pag pahiram-hiram ka ng motor, kung saan ka hihiram dyan. Marunong naman mag-motor si Alden Tot. So, ayan, ano sa palagay nyo? Practical ba na kumuha na kami ngayon or hindi pa? Ang tagal niya ng gusto niyan. Talagang pinipigilan ko lang siya lagi dahil sabi ko hindi pa stable yung income natin. Yung income niya hindi stable. Paano kung ganito, ganyan? Wala tayong sahod sa YouTube or walang bumili ng bayong, walang mag-order ng bayong. Paano yan? Paano tayo? Sabi ko. So, lagi akong no. Pero ngayon, hinayaan ko na siya. Ay, tingnan natin kung kayanin. Pero siguro kaya naman yan. Makakaraos din naman yan, ano? Kasi may trabaho naman siya, and ako din, kahit pa paano, and yung sa bayong natin, every other week, meron namang nag-o-order, and salamat sa mga nag-o-order. Ayun, this week nga, may umorder na naman sa akin na 3. So, ayan, pinapagawa ko na siya, and wait lang doon sa mga nag-order, hindi pa natin maipapadala sa inyo, dahil ginagawa pa. Pero yung isa, tapos na, si Ma'am Cynthia, tapos na, ipapadala na lang natin sa Lingayen, Pangasinan. Tapos yung isa, taga dito lang sa Camarines Norte. Tapos yung isa, nakasaan nga ba yung isa? Nakalimutan ko yung isa. Ayun, yung dalawa pinapagawa pa natin, hindi pa tapos. And thank you doon sa nag-order ha. Papalitan ko lang diaper, tingnan mo, pinakikialaman. Huwag nyo nang tingnan, ba't nyo kasi binuksan? Sabing hala, antayin nyo ako eh. Papalitan ko nga muna to at nang... Taran! Malalaki na yung tanim namin dito sa harap. Kasi yung iba mabagal mag... Hey! Nako. Tingnan mo yung mga batang kalukuhan. Nilagay yung itlog dito. Pinapainitan para daw maging sisiw. Yan. Pinapakialaman ng mga aso. Balik tayo dito sa tanim ko. Yan. May mga itlog-itlog yan dyan. Tsaka mga nabubulok-bulok na balat ng kalamansi, balat ng prutas, balat ng gulay. Dito natin nilalagay. Yan. Diniligay na yan ni Jillian. Ito ang cute oh. Ang cute ng dahon no. Tinanim ko dito kasi namamatay na, sa paso lang to. Nung nilagay ko dyan, nabuhay ulit. Oh, ganda. Yan, nawawala yung mga dahon ng iba, kinakain ng manok. Buti ito. Siya lang yung mabibipi nakamalaki. Lak nung tanim natin doon is yung dilaw dun na nasa harapan. Yung kulay yellow na malaking bulaklak. Ganun yung mga bulaklak niya. Kaya pag lumaki ang mga yan, ang ganda, imagine ninyo. Puro dilaw. Cute. Kanina, bumili kami ng kape dahil wala na. Kape lang at saka coffee mate yung binili namin. Ayan. Yung dalawang yan. Tapos tinapay. Pinagmerienda namin kanina. Ayan. Bus na nga eh. Oh. Minerienda na namin. 35 pesos yata ito. Isang malaking plastic. Hindi na kami namalengke dahil hindi naman kami nakakapagluto dito. Breakfast lang. Tapos sa tanghali tsaka gabi, minsan doon na lang kami kumukuha sa kainan kasi marami namang sobra minsan, di ba, sayang. Yun, enough ko na rin yung ref, wala nang laman. Hindi na ako gumawa muna ng ice candy. Enough ko muna, mahina yung mahina yung mga nakain ba, yan, walang laman. Lalagyan natin ng uling para hindi bumaho. At tanggalin ko pala itlog dito, baka may itlog pa.
Tsaka yung ibang gulay nandito. Baka masira na to. Ayan, meron pa tayong sayote, tsaka 2 carrots. Iyaano ko na lang to, itotorta yung sayote mamaya pala. Para magamit. Kasi ito, dadalhin ko sa kainan yung carrots. Magagamit pa to doon. Hindi na namin dito maluluto. Sayang lang. Pati yung mga cheese, ilalagay ko na rin doon sa kainan. Nasira to dito eh. Dapat diba nasa ref yung ganito. Ayan. Off muna natin yan dahil wala pang laman. Saka na ulit tayo magbubukas. Ulam daw namin tonight ay sardinas. Gisa with tuyo. Ay, langkoy pala sa Bicol. Yung parang ahas na isda. Pipito lang naman yan tsaka igigisa. Wait lang at naiyak na ang ating baby. Ano ba yan? Kakasimula ko pa lang ng vlog. Naiyak na naman ito ay hello! Hello! Wawa naman yan. Wawa naman yan. Ang sarap ng kain ng said lahat. Pati kanin. Tara! Tuak lahat eh. Diba? Mas masarap kumain pag ganyan. Paminsan-minsan. And yeah, that's it. Yung ating vlog today. Salamat sa panonood. Ayun na yung vlog natin mag-upload update. Comment kayo down below kung anong comment nyo sa sinabi ko kanina yung ating topic. Salamat sa panonood. And don't forget to like, subscribe. God bless you. Bye-bye!